na pain is byproduct of goodbye. And goodbyes are endings of something bad and a beginning of something good. Then you'll get through it better. How do you keep the music playing? This is Papa Jackson's Hello, Hello. Sorry. Sorry. Thank you. Thank you. Goodbye. Hindi mo magawa magpaalam. Pero masakit mag-stay, masakit magpaalam. Parang may masakit. Pero bakit hindi ka makapagpaalam? Kasi yung isang pain, walang goodbye. Yung isang pain, may goodbye. And you're so afraid of goodbyes. Pero mas pipiliin mo mag-stay. Bakit? Kasi yung isang pain, may kasamang goodbye yun. Say something, I'm giving up on you. STG. Kasi hindi mo naiintindihan at goodbyes are endings of something bad and a beginning of something good. Say something. Papa Jackson's Hello. STG. Hello. Hello. Sorry. Sorry. Thank you. Thank you. Goodbye. We are number 106.7 Energy FM. Pangga, wag mo sabihing radyo, sabihin mo. Energy! Good evening, Petro and Mega Manila, the Luzon, the Visayas, and the Mindanao. Magandang evening po sa inyo lahat. Welcome back to the show. Ako ang inyong Papa, Papa Jackson. May pinagdadaanan ka ba sa buhay? Pagdaanan natin magkasama ngayong gabi. Kalina. Hello po sa lahat ng mga nakasubaybay sa atin sa Mandako ng Kapuluan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Kamusta ang inyong gabi, no? Tag-ulan na, no? Oo. It's rainy season na. Oo. Sabi ng PAGASA, ano, officially nag-start na ang rainy season. Nag-start na ang rainy season. Di ba ba? Oo, di ba last week pa? Yung kanina nga eh, parang ano, alam mo yung parang nagbabantay yung panahon. Uulan ako. Sige, uulan ako. Parang kukulog-kulog lang. Tapos aambon. Yung parang ano lang. Parang may dumudura-dura lang. Tapos, hindi naman tutuloy. Ewan ko lang. Sabi sa akin kanina sa bandang Caloocan daw, ano, paulan na. Hindi naman tumuloy. Ay, talaga naman. Tawagin niyo ako dali. 7001-7949. Pag naka-globe ka, rekta mong i-dial yan, ha? Kasi Globe yan. Pag kulang load mo, kami tatawag sa'yo. I-return call ka namin. Sa mga naka-antabay sa atin, ano? Antabay lang? Ayaw nyo i-share? Oh, grabe yun, ha? I-share nyo naman, no? Tumulong kayo. Sige na. Si Lola Wish, naka-antabay. Magandang gabi, Mami Olet. Kamusta po? Sa Malolos daw, mainit pa rin. Ano ba gusto niyo, Mami? Yung umuulan o yung mainit? Minsan hindi na rin tayo maintindihan eh, no? O minsan may ganun tayong side, magulo tayo eh. Dito sa Hong Kong, maulan. Ako sa Hong Kong, alam niyo, nakaranas na ako ng ano, ng ulan sa Hong Kong. Akala mo katapusan ng mundo. Hindi pa pwede sa Hong Kong yung ano, yung payong na, yung sa atin, yung pang-araw lang. Hindi pa pwede yun. Pag, ewan ko lang ha kung tama ako dito, pero nakatry na akong sa Hong Kong na umulan. Ang lala nung ulan. Dapat ang payong mo dyan yung ano, yung matibay talaga, yung hindi pa pwedeng i-fold, yung mahaba talaga. Oo nga. Iba, nagngangalit ang langit dyan eh, pag umuulan. Shoutout po sa mga taga-Hong Kong. Magandang gabi po sa inyo lahat. Diyan, kamusta kayo? Papa Jackson, ano po itsura ni Roland? Apusang gala? Hindi ka nakapalaw sa kanya. Follow sa TikTok kung ano na pinaggagawa niya. Yung pusa kanina, pati yung pusa, ginawa ng video. Si Rose ng Bulacan, nasa kabilang line. Kausapin natin. Rose? Hello po, Papa Jackson. Hi, magandang gabi po. Magandang gabi po. Umulan ba dyan sa Bulacan? Kanina po, mga 5. Mga 5? Malakas o sakto lang? Sakto lang po. Pero may ano, kulog siya. Naku. Pag, may takot ka ba sa kulog? Opo. Lalo sa pinta. Ha?
Lalo po sa kidlat. Takot ako, ako rin takot ako sa kulog. Eh. Pag ganyan, gusto ko may kumikis sa akin. Ay, ano po yung gandang car. Parang masarap yun eh. Palagay mo okay yun? Okay din po, paminsan-minsan. No? Makakalimutan mo kumukulog pag biglang may yumakap. Tapos mamaya pag kumidlat, kikis ka bigla. Ay, nang paks! May sama ka ba? Live-in po. Live-in. Kaninang kumulog, nagyakap ba kayo? Hindi po, wala po siya. Hindi ko siya kasama. Asan siya? Nasa ibang bansa. Ah, dati nung nandito pa siya? Opo. Ah, talaga. Nagkikis kayo pag umuulan. Napupunta sa ibang ano, dimension. Dimension. Ay, parang alam ko yun. No? Time space warp, ngayon din. Ganun. Anyways, sige. Ay, nako. Asa abroad yung ka-live-in mo? Kailan pa siya naan doon? Seaman po siya. So every 9 months po siya nasa abroad. Mga ilang taon na siyang seaman? 3 years pa lang po. Gano'ng katagal na kayo magka-live-in? 10 years. Yung unang 7 taon, anong work niya? Ano po siya, nag-aral po muna siya bang nung kami patapos na siya. Tapos nag-inter-island para makapag-international siya. Ah, domestic. Dito lang muna, local muna. Opo, local muna siya. Ah, sige. Okay, may anak kayo? Meron po. Isa. Ilan na? Isa. Isa. Ilan taon na? 7 years old. Ah, 7 years old. Oh, ano ikaw, anong pinagkakaabala mo sa buhay? Stay at home? Opo, nasa bahay po. Kasi po yung anak namin is may autism. Hmm, so kailangan na tutukan. Opo. Saka wala po kasi mga pag-iiwanan. So, kumbaga, ano ka, no? Naku, alam mo, medyo challenging din yung kalagayan mo, no? Opo. Sobra. Ba't mo ako tinawagan? Papabantay mo ba anak mo sa akin? Pwede po ba, Papa Jackson? Papa Jackson, mag-i-SM lang ako. Pantayan mo nga muna yung anak ko. Pwede po ba, Papa Jackson? Iyatry ko. Kasi syempre, hindi ka makalabas-labas, di ba? Nakalabas naman po minsan, pero kasama po siya. Ah, talaga? Opo. Oh, sige, magkwento ka na. Ano ang paglilingkod ko sa'yo? Ito ko lang po sa ano sa live-in partner ko po kasi yung seaman siya. So, okay. Pangatlong taon niya pa lang po itong nag-a-abroad. So, meron kami yung misunderstanding lagi. Lagi naman communication. Eh. Oh. Kasi po, alam po yung pag hindi lang ako nakapag-reply agad-agad sa kanya na kahit 2 minutes lang, kung ano-ano po sinasabi niya, mumurahin ka na. Basta ko ano po sinasabi niya, masasakit na salita. Wait lang. Let's put it into context. Mali, of course, yung attitude na yun. Pero 2 minutes lang ba? O baka may tinatanong siya? Baka tinatawagan ka niya? Kasi ganito. Hindi po. Kasi minsan, kalagit na nag-uusap kami. Minsan, may bila akong gagawin. Kasi po nung nakaraan, lalo nakaraan, ang tinda po ako ng halo-halo dito sa amin. So, minsan, hindi lang may bibili. Minsan, siyempre, hindi ko na po masasabi. Ay, may bibili. Hindi ko nasabing ganun. Kasi unahin ko yung customer. Hindi ka lang. Ba't di mo sabihin, may bibili? Ba't mahirap magawin yun? Hindi lang po, minsan kasi, alam mo yun, yung ayoko kasi nagdaan pa yung customer. Kasalanan mo yun, hindi mahirap sabihin, saan ba ito bibili? Tsaka hindi mo naman kailangan ibaba yung telepono, ba't mo kailangan baba? Hindi po, magka-chat lang po kami. Ba't di mo sabihin? Ano ka ba? Uso na voice message ngayon, may bibili, wait lang, balikan kita. Kasi ganito, honestly, Rose, na wag kang magagalit sa akin, ha? Opo. Actually, kahit magalit ka, wala akong pake. To be honest with you, you have a better problem than most people. Kasi may asawa ka na kahit malayo, gusto na, di ba, in constant communication kayong dalawa. Tama ba ako? Opo. Oo, di ba? Kumbaga, you have a better problem, may asawa kang klingi. To be honest. Tama, na? Opo. Oo. May mga, madami na akong caller dito na nagre-reklamo na yung mister nila halos walang pakialam sa kanila. Oo. Mm-hmm. Ikaw naman, baliktad, na? So, Kasi pwede ano yung Papa Jackson kasi before po kasi talagang may history po kasi siya ng babaero po talaga siya. So tapos po dati wala pa po kaming anak.
parang lagi niya ako sinasabi. Ako niya, may gala siya sa with friends niya. Nasabihan niya ako na, sabi ko sa kanya, pwede ba ako sumama? Sabi niya, hindi na dito ka na lang, kailangan mo masanay kasi pagdating ng araw, ano, may abroad ako, wala ako lagi sa bahay, paano yun? Kailangan mo masanay. Ano tawag nito, Rose? That's part of the past. Ba't mo binabalik ngayon? What does that have to do with our conversation? Hindi po kasi doon, yun po kasi niya ako hinulme. Kumbaga doon niya ako ininaisip na ganito. No. Your mindset is your mindset, no? You just been together for less than half, for less than a decade, no? Huwag mong sabihin sa akin na the way you think is actually brought to you by his actions. No, you think the way you think. Wala siyang kinalaman dyan. May factor yung nagawa sa atin ng tao, but if it's part of the past and you move on from that, hindi na worth it pag-usapan ngayon. Ang issue mo ngayong gabi ay siya yung parang sobrang klingi, no? Actually, ang pangit doon ay yung ano, yung pagmumura, no? Opo, pagmumura. Grabe po kasi parang ibang tao kapag sinabi ako, wala akong kwenta. Bakit kasi pa may bumiling halo-halo, hindi mo masabi? Kasi, ganito, alam mo, I've been giving advice sa radio for many years now, di ba? And pag may problema sinasabi sa akin, ang lagi kong hahanapin sa kwento na nagkukwento sa akin, ano ba yung solusyon doon sa problema? Sa kwento ng tao nagkukwento sa akin, meron bang party ron na pwedeng solusyonan? Meron actually eh. Sa'yo nang galing, di ba? Hindi ko na po nasabi sa kanya na yung bumiling halo-halo. Eh, alam mo pala magagalit. Ba't di ka magsabi, wait, may bumili. Hindi nakakamatay yun, ha? Sinat ko na po siya agad yun, yung pagkaano yung wala na yung after niya, mag-antay, tama? Up. So wala na yung point yun. Wala nang point yun. Diba? Opo. Tapos, ito nga po na napag-usapan na namin na yung gusto niya sana, hindi na siya magsisiman. Gusto niya po dito lang sa Pinas. Mm. Tapos pinupush niya po na magkaroon siya ng motor shop. Tapos magtrabaho daw ako. Tapos siya na daw mag-aano sa anak namin. At isundo, ganun sa school. Oh. Tapos, eh, problema nga po kasi, natatry naman po ako mag-apply sa mga call center, pero hindi ako tatanggap. So, tsaka lalo po, hindi naman po rin ako tapos. Tsaka alam niyo po yun, parang hindi ako kampante na iwan ko sa kanya. Ano, kasi nga medyo maikling pasensya niya. Hindi gano'ng katulad sa akin na mahaba yung PC pagdating sa tantrums ng anak namin. Kasi nga may ASD. Teka lang, yung assumption mo, nakita mo maikli pasensya niya? Kasi kung... Pina-check up na po namin siya. Na. Hindi, ang point ko, sabi mo kasi maikli pasensya niya. Baka sa'yo maiksi ang pasensya niya, sa bata, hindi. Hindi po kasi, parang dito siya sa Pinas, ano yun, tipong kunyari, may tantrums yung anak ko, may gusto, tapos ano. Gagawin niya, wala na pag may bisita siya. Sabi niya, doon na kayo sa taas. O kaya bigla niyang aanhin ang aamba niya ng ano niya, kamay niya. Eh, ang bigat-bigat siya natin siya nag-gym. So, ang bigat talaga kasi nasaktan na rin niya ako dati. Mabigat. Oo. So, nag-gym siya? Dati. Yung wala pa kaming anak. Ako kanina lang eh. May nakita nga akong pogi. Doon binuhat ko kanina. Gulat yung pogi. What? Sabi ng pogi. Anyways, ganito ano. I don't know if you will agree with me. Okay? Mm-hmm. Ganito yan. If we're going to, ano, to pollute yung ating usapan ngayong gabi, by bringing in or bringing up the past para ma-justify yung away nyo ngayon. Never ending to eh. Tango mo yung point ko? Opo. Kasi ngayong gabi, ang panagkakwentuhan natin ay yung iksi ng pasensya niya kapag nawawala ka habang nagkakwentuhan kayo. Ang iniisip ko kasi, baka mamaya yun lang yung time niya sa barko para makakwentuhan ka kasi may trabaho siya, matutulog na siya. Tapos mawawala ka pa. So you have to look at it sa part na yun. Baka mamaya yun lang yung pagkakataon niya na makipagkwentuhan sa'yo. Diba? Kasi barko yun. Di mo alam yung rotation ng kanilang trabaho, ng kanilang shifting. Nakuha mo yung point? Tapos habang yung time na nilalaan niya para makausap ka, bigla ka mo wala nang walang pasabi. Kahit ako magagalit ako eh. Ngayon, ate, sa part na yun, madaling isolve yun. Kasi yun ang problema eh. Nakakasunod ka? Kapo. Pero kapag sinabi ko yung problema na yun at mag-agree tayo na madaling solusyon na yun, tapos dagdagdagan mo ng nung past ninyo, eh walang katapusan to. So liliwanagin natin. Kasi kung balak mo isama lahat ng past nyo, ate, di ba, dati kasi ganito, dati ganyan, walang dito matatapos ngayon gabi. Minsan ito yung lason sa mag-asawa eh.
may pag-aawayan ka, may pagdadaanan ka problema. Kaya na sinabi mo, 'di ba, na babae siya dati, tama? Opo. Okay. That part, ate, naiintindihan ko na lagi ka magiging praning sa part na 'yan. Agree? Opo. Kasi nagawa na niya eh, 'di ba? He already cheated on you dati pa. So I get you. I get the point. I get exactly where you're coming from. I know it. Naiintindihan kita. But on the other hand, you are also the same person who promised na you're gonna give it another try. Tama mali? Tama pa. Di ba? So naiintindihan kita dun sa idea na meron kang daladala na niloko kanya dati. Pero etong problema niyo ngayon has nothing to do dun sa naging pambababae niyo dati. Tama mali? Hindi ko po alam. Wala. May kinalaman ba? Baka may na-miss out ako, ha? Hindi po kasi, para kasi sa akin, dati kasi taon-taon, lagi sila ganun ng bababae. Kumbaga na, binabaliwala niya ako. Okay, wait lang. Ngayon, bigla siya magagalit ka sa akin, na kailangan, sikat ako. Wait lang, Rose, no? Anong connection ng dalawa? Kasi kung hindi mo pala kayang kalimutan yun, it's torturing you, maniwala ka sa akin, ang pinakasolusyon ni Walay. Hindi po kasi ako makapag-move on sa past kasi hindi okay, So iba na yung problema. Ang problema, hindi na yung... Kasi nag-umusi tayo sa sa maiksi possession niya pag tinatawagan ka niya. So kung hindi na yun ang problema, liwanagin mo sa akin para alam ko kung ano pinag-usapan natin. Eh po, hindi ko po alam kung tama ba na makapaghiwalay na lang ako or... Alam ba niya na yun ang pakaramdam mo o hindi? Alam ba niya na in pain ka pa rin sa ginawa niyang panluloko sa iyo? Opo. Okay. Paano mo nasabing alam niya? Paano niya nalaman? Lagi po kasi nag-aaway. So, inopen ko sa kanya. Sabi ko, alam mo, hindi ako makabubad sa past kasi hindi ka naman nag-story sincere sa akin. Tapos dati hinulma mo ako sa ganito na parang ganito, ganyan. Tapos bakit ngayon hahanap-hanapin mo yung dating ako? Okay. Na hinulman naman ako sa ganitong parang, ayun. May tisyo ka dyan? Singa ka muna, singa. Barado na eh. Kasi... Okay, naintindihan ko na. Okay, nagets ko na. Okay. May part kang hindi nakikita. Gusto mong ipaliwanag ko sa'yo? Sige po. What you're feeling right now is very valid. Okay? Very valid yung pakiramdam mo ngayon. Kasi may pinagdaanan ka. But if you frame it in such a way na, ba't ngayon hinahanap-hanap mo ako, dati nang babae ka, ang dating kasi na pag di ka sumasagot, gumaganti ka sa kanya. Yun ang pagkaka-frame mo eh. Diba? Imbis na sabihin mo na lang, sorry, may bumiling halo-halo, o di kaya bago mo bitawan yung usap ninyo, magsabi ka, pag nag-away na kayo, ibabalik mo yung kasalanan niya dati. So ang dating sa kanya, sinasadya mo. Kasi you're trying to get even dun sa naging kasalanan niya dati. Kaya dapat, okay lang na gantuhin mo siya ngayon. And you're valid, no? Pag ginawa mo yung part na yun. But it will never solve the problem. Kasi magagantihan kayo. Now, on the other hand, that's number one. Number two, and this is very, very vital, tama ba yung pagkakadinig ko? Nasasabi mo lang sa kanya na mabigat pa rin at masakit pa rin yung nararamdaman mo pag nag-aaway lang kayo. So po kasi hindi naman po ako talaga pala sabi sa kanya. Yan ang problema. Dito lang po kami nakaraan. Alam nyo, pag nagsabi kayo ng nararamdaman nyo sa taong gusto mong kausapin, pag galit ka lang, you are never going to convey the message. Bakit hindi mo sabihin yan ng maayos kayo? Why do not you indulge into a conversation ng hindi kayo magkaaway. Alam mo, ano yan? Common na common sa mga magkakarelasyon yan. Nakakapagsabi na lang sila ng nararamdaman kapag nag-aaway sila. Dati naman po nagagawa namin nung wala pa kaming anak. Ikaw, Rose, ba nakikinig ka sa usapan natin? Nakikinig ako. Anong pakialam ko kung nagawa mo nun? Hindi nga nag-work. Di mo gawin ulit. Pusang gala talaga. Why do you refuse the solution? But kasi ang hirap. Kasi papa, hindi ko alam kung paano kong gagawin. Kasi hindi ko alam. Hindi nga siya nag-story. Well, that's the point. Tinatanong kita, alam ba niya na in pain ka pa rin? Opo, alam niya. Alam niya. Kailan mo sinasabi? Wait lang.
Kaya alam mo, sinasabi, pag nag-aaway kayo, eh nag-aaway kayo, do you think mag-sorry yan sa kalagitan ng away? Sorry siya, pero wala sa ano, wala sa, hindi bukal sa kasi nga nag-aaway ka, kasi nga nag-aaway kayo, you, the two, hindi ko siya, hindi ko, I'm not trying to lawyer your husband, ha? For all I care, sira ulo siya at gago siya dahil niloko ka niya. Put, niya. Ang point ko, inaasahan mo siya mag-sorry sa isang away na siya yung unang nainis. Kasi pinalik mo yung dati. Eh kasi nga, paintindi mo nga sa akin paano? Ulitin ko ha, inaasahan mo na mag-sorry siya sa isang away na siya yung unang nainis. Pag siya na yung unang nainis, para hindi ka mag, para hindi ka naman gaanong agrabyado, ibabalik mo yung dating kasalanan niya. Na hindi pa siya nag-sorry noon. So, para kang dating, ba't ako mag-sorry kung ano, pinag-antay kita sa reply ko? Ikaw nga, may ginawa ka dati. O, ano, solusyon dito? Kung ang away ninyo ay hindi ka nakapag-reply kagad dahil magbubili ng halo-halo, dahil mahirap kayo rin yung yelo, yun lang yung away niyo, i-compartmentalize ninyo. Ulitin ko ha, i-compartmentalize ninyo yung away. Hanggang dun lang. Huwag mo isama yung dati. Kung yung dating away na bit-bit mo pa rin sama ng loob, ay suggest, kausapin mo siya ng ano, ng medyo malamig ulo ninyo. Kausapin mo siya na malamig yung ulo ninyo. Huwag mo isama sa away na yun. Kasi hindi talaga kayo mag... Alam mo, pag ganyan ang away, maghiwalay talaga kayo. Kasi hindi po pwede na dahil nainis siya, dahil ka nag-reply ka agad, di ba? Opo. O, ang gagawin mo, ibabalik mo yung dating kasalanan niya. Tama ba ako? Tama po. Oo, para maging tama ka sa argumento na siya yung unang nainis, di ba pwedeng ganun? Pag meron siya kinaiinis, gamutin mo muna siya. O, mamaya, bukas, makalawa, pagkalmado. Kasi, yung awa, kasi ganyan, you have to classify your fights. May mga petty quarrel. Alam ba yung hindi ka nakapag-reply kagad. Petty quarrel lang, lambing lang yan eh. Tama, mali? Welcome. Diba, papadala mo lang siya na naka-duck face ka, selfie. Medyo naka-plunging neckline para maakit mo siya. Kasama mo naman eh. May mga away na kailangan talaga na mag-usap kayo. Halimbawa, yung sama na loob mo, niloko mo siya. Feeling mo, hindi sapat yung naging sorry niya sa'yo. Tama? Opo, di po talaga kasi galit siya. Now, on the other hand, gusto kong tignan mo sa party na to, ha? Baka mamaya, ang paraan naman niya, kung bakit siya laging tumatawag, ay para ma-secure ka. Baka yun yung, weird man pakinggan, baka yun ang paraan niya. Tapos ikaw naman, di naman sumasagot ka agad. Baka yun ang paraan niya, kasi kanya-kanyang paraan eh. O alam niya niloko ka niya, napasama niya loob mo, para hindi ka gaano mag-isip, ang ginagawa niya, tatawagan ka niya palagi. Baka naman yun ang paraan niya. Ah, naiinis siya kasi, hindi ka man sumasagot. Pag nagalit na siya, galit ka rin. Kasi, bago siya ulit sumampa, Papa Jackson, may nakita na naman ako sa messenger na sino-sino na naman nilalandi niya. Paano nilalandi? Sinachat-chat niya. Paano? Eh, ano eh, hindi ko nakita yung ano eh, whole conversation. Basta sinachat-chat. Anong paliwanag yung binigay niya sa'yo? Wala. Di naman niya alam na binuksan ko yung cellphone niya. Alam mo, yeah, that's the problem. Rose! May intindihan ba ng mister mo na alam mo yung kasalanan niya at galit ka nang hindi niya alam na alam mo? Kasi kung manghuhula pala yung mister mo, yung put... yan. Diba kung meron man siyang ginagawa, kung manghuhula man yan, huwag na siya magsiman. Magtayo siya ng puwes sa gilid ng Quiapo. Manghula siya doon. Madami doon. Mamalaki niya kasi Papa Jackson na ano siya eh. Mababahe man sa agent siya. Kumbaga agent siya, ibig sabihin, magaling siya magtago. Talagang wala kang may kita o ebidensya. Ganun, alam mo, honestly, Rosa, ganun mo to ha, I'm not saying this is your fault, but, ulitin ko ha, I'm not saying, and I will never tell you this is your fault, but you know what, you contribute so much to the problem. Kasama ka sa problema. Bago siya umalis, may nahuli ka, tama? Opo. Anong dapat mong ginawa? Kinausap siya. Dapat di mo ginawa? Ano number? Kasi i-deny niya lang. Ay, napusang gala. That's your assumption. Whether bibigyan ka niya ng sagot na maniniwala ka o hindi ka maniniwala, you must deserve the answer coming from him. Eh di sana nakahiwalay ka na kung feeling mo mali yung sinasabi niya. You should have asked him.
Pero ka pala nakita eh. Bakit hindi mo sabihin sa kanya? If you intend to grow old together, you have to break the barrier of the communication. Dapat nag-uusap kayong dalawa. Malay mo mali ka. For all you know, baka ikaw mali. Baka mamaya mali yung impression mo. Eh bakit murado pagka ano binubuhay? Exactly the point. Why didn't you ask him? Sabi, may tinatago. Bakit mo hindi tinanong sa kanya? Kasi ngayong gabi, lahat ng pwedeng dapat sinagot niya. Assumption natin dalawa ito. Tama mali? Tama po. Exactly. So, paano yun? Hindi mo siya tinanong. Dahil pala sa manang loob. Maganda yan. Uulad ang relasyon ninyo. Di ba? There's so much baggages, emotional baggages you've got. Di ba? That there's only one person in this entire world. Merong isang tao lang sa buong mundong ito na pwedeng sumagot sa mga tanong mo, whether ka panipaniwala o hindi, that's him. Hindi ka nagtanong. Bakit ba ako high pitch? Hindi kasi, ano, i-deny lang niya ka mo. That's your assumption that did not happen. Kahit nangyari yan in previous times, it did not happen the last time. That's your assumption yun eh. Never assume, rule to ha. Diba, you never assume the thoughts of anybody. Check it out and ask question. Umalis siya ng barko, hindi ka pala buo, wasak ka pala emotionally. Meron ka palang iniisip, alam mo magiging magkalayo kayo. Alam mo, sa sarili mo, na pag alis niya, mas magiging mahirap ang communication, tama? Opo. Oo, ba't di mo sinaman talang magtanong bago siya umalis? May nakita ka na pala. Ayoko rin mag-aaway kami. Eh ano ngayon, okay ba kayo ngayon? Hindi po. O ano pag-aaway pa nun? Kasi pauwi na nga po siya. Di ba? Hindi nga kayo magkaaway bago umalis. Ngayon magkalayo kayo, magkaaway naman kayo. Eh, di mas mahirap isolve yan. Hindi ako galit. Ganito lang kami sa bahay na mag-usap-usap talaga. But is this making sense to you? Opo. Di ba? Diba? Opo. Dapat sinabi mo na sa kanya na uuwi siya kailan sa bababa ng barko. Baka po itong katapusan. Oo. Baka naman hindi niyo pa ganito ano. Hindi, pero sinabi niya sa akin na ano yung na magbalot daw ako. Well, Rose. Those are the things. You know what? We say nasty things when we are mad. Na pagalit tayo, we say things. Na because the emotion gets the better of us. Right? Kung totoo man yan, di hayaan mo sabihin niya sa'yo sa harapan. But for now, the agenda is to talk. Whether maghiwalay kayo o hindi, the agenda is to let him know na meron kang daladala. And huwag mo sabihin ito na nag-aaway kayo. Sabihin mo sa kanya ito, di ba? Kasi ganito yan. Pag sinabi mo sa kanya yung in pain ka, wala naman siya magagawa dyan eh. Natapos na yan eh, tama? Opo. But you have to make him feel na sinasabi mo sa kanya to because he deserves to know how painful it is yung ginawa niya sa'yo. And he deserves to know that. You deserve to look into his eyes habang nakikinig siya sa kwento kung gaano kasakit yung ginawa mo. Ginawa niya. Deserve niya yun. Deserve mo rin yun. And a profound conversation will never happen na nag-aaway kayo. Kasi pa nag-aaway kayo, you are designed to do one thing. Hurt the other party. Tama, mali? Tama. Pag nag-aaway kayo. Hindi mo naman pupuruhin yung taong kaaway mo. Sira, ulo ka pag ginawa mo yun. Hayop ka! Pogi mo. Walang ganun. All you ever say kapag magkaaway kayo ng taong yun, ay parang kakasakit ng kalooban niya. You agree or not? So, hindi ko po... Si Sir Yusoy, yung sinabi niya na, magbalot ako. I do not know. But it's, ganito ano, you've been together for almost a decade, tama? Opo.
Huwag ka magtanga-tanga na kunyari hindi mo alam na nag-aaway lang kayo. Alam mo nag-aaway lang kayo. Kasi kung alam mo seryoso yon, nagbalot ka na eh. Pati itong usapan natin, ginagawa natin tanga ngayon. Alam mo na nag-aaway lang kayo. At ayoko rin maniwala, di ba, na bago niya sabihin yon, may wala kang sinabi, oh, it was a response to something. Pag di mo ako malaloko sa part na to. Nung sinabi niya yon, whether tama yun o mali, of course mali yun kasi masakit pakinggan yun, di ba? But it was a response to a fight na meron kayo. Tama, mali! Tama po. Nag-aaway kayo eh. Para sa kanya, yun ang pinakamasakit na pwede niya sabihin. Tama, mali! Ang kwento kayo ng totoo sa akin na huwag niyong babawasan ng kwento. Yung nagpipikon ako talaga. Totoo naman po, lahat ko sila. Oo nga, pero may kulang. Hindi. Sige. Tikilan mo ako. Hindi po kasi talaga, doon kasi nag-umpisa dahil anong masakit ang pera. Anong masakit ang sinabi niya, sinabi mo sa kanya? Bakit niya sinabi yun? Sabi ko sa kanya, sige, alis na lang kami ng anak mo. O, di ba? O, kita mo? O, tina mo, di ba? Asa ko niya, magbalot ka na, tama? Hindi, nauna po yung sinabi niya na yun. Anong sinabi mo bago niya sabihin niyo? Meron yan. Whether justifiable o hindi, it was a response to something. Hindi po, pinag-uusapan po kasi namin about sa allotment. Kasi po, maano nga po, magastos nga po yung pagkakaroon ng anak na may ASD. So, nagreklamo po siya about dun sa pera, bakit na naubos agad, dito, ganyan, ganyan. So, inanong ko siya, dinatanong ko siya ng gastos ko. Tapos sinasabi niya, ano ba yan, puro na lang pera, hindi man akong inaano kung saan nagagastos yung pera na yan. Diba sabi ko sa iyo, ano, itabi mo yan, dito, ganyan, ganyan. Anong sabi mo bago niya sabihin yung magbalot ka na? Hindi yan, kasi malayo yan. Anong topic niyo na? Meron yan! Ayun po talaga, sabi niya ano nga, na mukha daw akong pera. Kasi sabi ko, paano kung mukha akong pera, wala naman akong hinihingi sa iyo. Puro na pupunta lang sa ano, panggasto sa bahay. But magkano ba ang pinapadala niya monthly? 45 po. Dalawa lang kayo ng anak mo? Nandito din po yung ano niya, yung tsahe niya tsaka chewy niya kumakain. Minsan-minsan. Ay, araw-araw po. Pag-gabi lang yun. Anyways, nag-rent kayo ng bahay? Opo, binabayaran pa po itong bahay nila ng 12,000. So, may natitirang 28? Opo. Tapos po yung tuition ng anak namin noon is 10,000. Tapos, Wait lang. Ang tuition ay hindi monthly. Tuition, ay ano po yun? Tawag doon yung monthly po kasi kinababayad eh. Yung tuition niya ay 65,000 per school year. Ang yaman! So, monthly binabayaran namin. Wait. Okay. So you chose an expensive school? Opo, kasi na-late enrolli po siya, so wala na po kami ibang... Tapos gusto niya po, Wait lang, bakit siya na-late mag-enroll? Eh, ikaw nagbabantay. Hindi, kasi po nung time na yon last year, hindi pa po siya ulit nakaksampa na naubusan po kami ng budget. So sabi niya, i-ano na lang natin yung late enroll. Siguro mga October na lang katapusan po namin siya. So alam niyo mag-enroll, alam niyo na kababa, yung unang sakay niya bago yung ano, wala nag-ipon sa inyo. Meron po naipon, kaya lang nagkaroon ng ano, ng problema dito sa bahay nila na kailangan bayaran. So inuna po muna tong bahay. Huwag kayo magtaka eh, na malaki gastusin nyo kasi nasa mahal na eskwela. Ayun nga, tapos po, syempre, isang oras po yung biyahe mula dito. Paglalabas po kami tricycle, tapos mag-jeep, tapos tricycle ulit. So mag-gastos din po sa pamasahe, plus may parang therapy pa siya. One hour, tuwing Thursday tsaka Friday. So 650 yun. One hour na yun. So, hindi ano, sa madaling sabi, bago magpadala ulit, nakakinakapos ba, ganon? Opo, kapos po talaga. Ginagawan ko na lang din po ng paraan paminsan-minsan. Yung nag-affiliate ako sa TikTok, ganon. Oo. Minsan din naman talagang... Yellow basket. Click the yellow basket, ganon. Yan. Tapos ang paninda mo, halo-halo, yun ang pagdating tubig na lang. Eh, medyo tumumala din po, kaya ayun. Siyempre, tag-ulan. Sino makakain ng halo-halo ngayon, ano ka ba? Hindi po, sa TikTok din po, medyo tumumala din po yung pag-affiliate. So, paliwanag mo sa kanya yan. Tinan mo, pinaliwanag ko po, pero hindi po sumasa. Pati nasabi niya sa akin na mukha daw pera. Wait lang. Pinaliwanag mo ba nag-aaway kayo? Opo, kasi exactly. Hinahanapan niya. Tinan mo ako. Yan. Nakuha mo yung unang sinabi ko kanina. Opo. Wala talaga maiintindihan kung nag-aaway kayo. Of course, mali yung sinabi niya. Kung talagang nakikipaghiwalay, maghiwalay kayo. But then again, believe me, maraming mga bagay maiintindihan ang hindi kayo nagsisigawan. Kaya naman, naipaliwanag mo sa akin na maayos. At naiintindihan ko.
I'm sure hindi mo ganito pinapaliwalag sa kanya, nagsisigawan kayo. Hindi, magkaano lang po kasi kami, magka-chat lang. Oh, exactly. Pero may pikunan na kasi. Tinan mo ako. Galit na rin lang, po kasi siya. Wait lang ha, tinan mo ako. Pinaliwanag mo sa akin, ikuwenta ko sa utak ko at naiintindihan ko. I'm sure hindi mo ganito pinaliwanag sa kanya. Ganyan din po pagkakachat ko. Yung nga may pagkaka... Well, ito, bakit hindi na kayo magtawagan? Alam nyo naman na pag-chat, nakakapikunan kayo. Kasi po yung internet nila, limited lang. Like 200 MB lang per month. So, tipid. Kailangan chat-chat lang daw talaga. Voice message? Voice message. Hindi rin po kasi masyado maano sa load. Chat, pang-chat lang talaga. Pang-chat lang daw talaga yung ano. Oh, well, say... Well, ayoko maniwala na hindi mo kaya lambingan yung chat mo. Ganito, ano? Okay. Naintindihan kita, ano? Ulitin ko, ha? I'm not lawyering your husband. Nandun ako sa side na baka maayos nyo pa to if only cooler heads will prevail. At ikaw yung kausap ko, anong kasabihin to? Sa'yo kasabihin. Tama? Opo. Okay. I do not want to believe that you do not know exactly paano kapakalmay na sarili mong mister. Hindi ako maniniwala kahit kailan. You know exactly kung paano siya iti-text nang hindi siya mapipikon. Alam mo kung paano siya lambingin. But then again, on the other hand, hindi mo magawa kasi may sama ka ng loob na bit-bit. Tama? Apo. So, pauwi na siya katapusan. Ilang araw na lang, oh. Tatlong linggo na lang, di ba? Apo. Oh. So, mag-ano ka na? Mag-shave magbalot ka na. Magbalot ka na. Kala ko magbalot ka. Mag-shave ka na ng legs. Ganoon. Para makinis ang mga ano natin. Kala ko magbalot ka na, Papa Jack. Well, if you think na seryoso siya, umalis ka. The fact na hindi ka umaalis, alam mong nag-aaway lang kayo. Huwag tayo maglokohan sa part na to. Alam mo yan. Diba? So, mag-usap kayong dalawa, no? At huwag mo nga sabihin sa kanya yung mga bagay na gusto mong itawid na nag-aaway kayo. Alam mo, kailangan nyo ng, kahit paano, kailangan nyo mag-usap ng yung masinsinan. If you intend to grow old together, no? If you intend to be with each other for a very long time, you have to learn how to be friends. Alam mo, sa relasyon, there will come a point in time that you do not know kung mahal mo pa yung tao. Parang hindi na love eh. Parang doon ka kasi may obligasyon. It doesn't mean hindi mo na mahal, pero hindi ka na yung parang kinikilig. Tama, di ba? Opo. Pag tumingin ka sa kanya, hindi na parang tumitigil mundo mo. Minsan, busit ka lang. Di ba? Sometimes, you get confused whether, alam ko ba ito, nandito na lang ako kasi ito na yung buhay na meron ako. Pero isang bagay ang wag na wag niyong aalisin. Alam mo kung ano yun? You can confuse yourself whether you love the person or not, but never stop liking the person. Never stop liking the person. Ano yung sabihing like yung tao? Diba? Yung kahit paano magkaibigan kayong dalawa. But yet, did you get to talk about things, diba? Ng level-headed kayo. Na pag mag-uusap kayong dalawa, instead na iniintindi mo yung sagot mo sa kanya, unawain mo kung ano sinasabi sa'yo. Alam mo, minsan kaya hindi tayo nagkakaintindihan kasi madalas ang focus natin hindi kung anong sinasabi sa atin. Ay, hindi kung anong, tama, di ba? Ang focus natin ay kung anong inasagot natin para tayo manalo sa argumento. Di ba? If we always try to win an argument, we end up losing the person. Naintindihan mo yung part na yun. English kasi yun, nahirapan ako eh. Ako rin, medyo nahirapan. O, repeat after me. If you always try... If you always try... Huwag mong islangin, ah. Islang if you always try... If you always try... If you always try... To win the argument... To win the argument... You end up losing the person. You end up losing the person. Totoo yan, ha? May mga pagkakataon na may tulo niya, yaan mo na, mamaya na ako. Saka mo tanong, malamig na ulo mo? Okay ka na? O ito magkape ka? Actually, pag magkasama kami, laging ako lang yung nakatahimik. Nakakalaban lang ako sa kanya ng ganito pag magkaiwalay kami. Well, alam mo, Rose. Kasi lagi siyang tama. Hindi totoo na ano ha? Hindi totoo na magtahimik ka, tama ka. Hindi pogi points yan. Kala nyo ba pagkahimik kayo? Diba? Tahimik ka nga, pero yung mukha mo naman nakatitig na masakit sa kanya. Nakasimangot ka naman. Makipag-away ka na lang para alam niyo kung ano siya sabi sa'yo. So huwag niyo pagmalaki sa akin, ako tahimik lang ako, ano ngayon? Diba? Tahimik ka nga pa, dabog ka naman naglalakad. Tsaka, Papa Jackson, normal, di ba normal? Pagka
valid ba nasasabihin niya na pagod, parang sinusumbat niya kasi sa akin na pagod na daw siya. Parang sabi niya sa akin, ikaw naman magtrabaho. So, okay pa kami na ito, nag-uusap kami. Sabi ko sa kanya, you want me to wait lang. You want me to interpret that? Pa? You want me to interpret what he said? Gusto mo malaman kung anong kahulugan nun? Sige. Okay. Number one, pwedeng pagod talaga siya. It's not healthy kasi may obligation siya. Pangalawa, maybe sinasabi niya yun kasi kulang ka ng appreciation sa kanya. Gusto niya sabihin sa'yo na ang hirap ng trabaho ko, I don't get to hear a thank you from you. Now, let me ask you a question. When was the last time that you told him, alam mo, buti may trabaho kang ganyan, kahit pa paano survive tayo. Kailan mo siya huling in-appreciate? Yung unang sampa niya. Okay. Na international kasi okay pa kami. Wala pa ako nahuhuli. Exactly. So 3 years ago yun. Opo, 3 years ago. So ngayon, hindi mo siya ma-appreciate kasi nga, meron kasama na loob na hindi niya alam. Opo. Halika, pasampala ko sa'yo. Kasi nakukuha mo na, di ba? We are trying to unravel the problem. Nagigets mo na yung problema ngayon, di ba? Opo. You want him to react to a heartache na meron ka, which in fact, hindi niya alam na meron ka. Tama? Mm-hmm. Magaling. Magic, no? Opo, magaling na. Hindi, I'm not lawyering him, ha? Hindi ko siya pinagtatanggol. Ngayon, yung halpong gusto ko rin malaman kasi siyempre lalaki po kayo. Gusto ko maano talaga. Sure ka ba, lalaki ako? Di mo alam. There's the only way that he can react, di ba, accordingly, when he knows exactly what he's dealing with. Mahal mo ba? Hindi na. Mahal naman po ako, siniyakan ko pa. Huwag mo akong bigyan ng mga BS sa sagot, ha? Opo, mahal ko pa. Ang totoo? Opo. Siguro ka 50% na lang. Ganun. No, hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. It's either mahal mo yung tao o hindi. Walang 50, walang 80. Katarantaduhan yan. 50%. Tigilan niyo ako. Diba? Ano yan? Parameter ng high school student yan. Magbata tayo. Love kita 80% lang eh. Yung 20 para sa sarili ko. Tigil na. You are now 31-year-old mom. So you should know better yung sagot. Now, sagutin mo ako na maayos. Do you still love him? Opo. Pag tinanggal ko ang lahat ng galit sa puso mo, lahat ng hinanakit, lahat ng tampo, mahal pa rin ba siya? Opo. Alam ba niya? Na kahit gago siya, tarantado siya, masakit magsalita, mahal na mo siya. Alam ba niya? Hindi ko alam. O alam niya. Di, alam mo kung alam niya kasi ikaw magsasabi sa kanya, ako magsasabi sa kanya. Baka maging kami yan. Pag ako nasa'yo, susuntukin ko yan. Wala lang. Exactly. I love you, hon. So the answer is, it's been a while since you told him that you love him. It's been a while since you told him kung gaano mo siya kamahal. Tama? Opo. And it's just difficult to ask the same thing from him kung ikaw hindi mo rin binibigay sa kanya. Alam mo, isa sa inyo ang bababa ng ano eh, ng kahit papano ng pride. Ikaw naman ang kausap ko, ikaw na lang, no? Hindi kayo po pwedeng dalawa nagmamataas. If your goal is to always win an argument, doomed ang relasyon ninyo. Am I making sense? Opo. So ulitin ko, mahal mo? Opo. Alam ba niya na mahal mo siya? Hindi po. Baka alam niya dati ngayon hindi na. No? Opo. So that's the goal. You tell him you love him. Alam mo, I've always said this, no? And I want you to remember this, no? The sweetest I love yous are said during a fight. Oh, repeat after me. Kasi gusto ko maalala mo to. The sweetest I love yous are said during a fight. Said during a fight. Huwag mong bawasan. Nag-narorong grammar. Hindi ko masyado narinig. The sweetest I love yous are said during a fight. The sweetest I love you, I said during the fight. Yes. Ang pinakamatamis na I love you ay sinasabi habang magkaaway kayo. Try nyo yan. Try nyo mag-I love you ba nag-aaway kayo. Hayop ka! Buti na lang, mahal kita. It will just change everything.
It changes. Because sometimes you forget you love the person eh, that you're fighting with. Eh. Tama mali? Tama po. Sometimes nakakalimutan mo, mahal mo to, kaya mo to kaaway. Ang naalala mo lang, kaaway mo siya. Wala yung part na mahal mo. Agree? Opo. So kung maririnig niya to, ano mensahe mo sa kanya? Bakuhin niya ugali. Ayusin mo ate. Yan ang ipagbiroan sa'yo. I want a sincere message from you. Anong tawagan niyo? Mahal. Isa pa yan. Ano mensahe mo sa kanya? Ayun, sabi ko lang na... Anong first name niya? Baka may kulat. Baka naong parte. John. John? Opo, John. Okay. O, John. John, malaman kita. Tagalin mo yun naman, naiirta ako sa'yo. Alam mo, kanina ka pa umaarte. Alam mo ba nakakapikong ka? Hindi po. Nuknukan ka na pa, bebe. Tanggalin mo yan, baka hindi ka nagkakapikunan. Ulitin natin. John. Gusto ko maayos yung family natin. Ayaw ko magkahiwalay-hiwalay tayo. Sana makapag-usap tayo pag-uwi mo. Maayos. Love you. Okay, what will you promise him? Yung mga bagay na ayaw niya sa'yo. Ano i-commit mo sa kanyang baguhin mo? Guro, ano? Sa kanya mo sabihin, John? John, babaguhin ko yung may kipagsabay din ako sa galit mo. Uunawain ka. Mas uunawain ka pa. Maybe I don't wanna know the reason why. But lately you don't talk to me. Not at any point, Rose. Not at any point. Tinasabi kong this is your complete fault, but you contribute so much to the problem. But the good news is you are the same person who can solve this. I want you to go ahead and tell him exactly how you feel, but do not tell it to him in such a mood na you're attacking him, because there's nothing he can do. What he did in the past is what he did in the past. Tapos na yan. But you have to let him know that you're in pain. There's one person who can heal you. Siya yun. That should be the premise. It's not a guarantee na kapag ginawa mo ito, maayos kayo buong buhay niyo. No. But at least, you gave it a fighting chance bago ka, di ba? If it comes down, di ba, to hiwalayan, you don't want to look back and say, may pwede pa akong gawin nun, di ko ginawa eh. Tama? Nag-get mo yung point ko? Opo. Di ba? So give it your all. Making sense? Opo. Mahal mo, di ba? Sa'yo galing to. Opo. So that's the first task. You tell him you love him. At matutukang i-appreciate yung hanap buhay niya. Para matuto siyang i-appreciate na rin yung mga pagod mo. Kahit wala. Di ba? Kahit wala siya. Tumatakbo ang household. Isa rin po kasi sa nagpapabigat yan sa amin eh. Yung nila daw siya sasampa. Well, usapin yung dalawa yan. Hindi ako pwedeng sumali dyan. That's a decision that will just have to come from the two of you. Did I make sense? Opo. Good luck. No? You're going to see him in 3 weeks' time.
Okay? So, bumili ka na ng, bumili ka na ng Owell. Ha? Opo. Opo daw. Anong Owell ang bibili natin? Coconut oil. Yeah. Bahala ka. Kung anong ano, di ba? Kung ano. Gusto mo, ano? Virgin coconut oil. Yun, para at least may virgin na kasama. Para safe. Good luck sa inyo mag-asawa. You can do this. Thank you, Papa Jack. Well, thank you for sharing it with us. Bye-bye. Bye-bye po.